Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapiar kanusan na kapipita mga bangsa mga uri penuh Allah. Pamanintan si ko Allah Rabbul Alamin abad mapipagina oniusan bulungan Allah sa pangasasakit rakano rilaan Allah sa mga una ko limo yan. Pamanintan ko Allah pakalidasan niyan daktanon sulang mga awidakal, mga sakit, mga problema. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Orian yan ay taros tanop man ang tadi tanong kapamatia. Kung mga fatwa ay nukasan sa hukuman ng mga pakaisa, ang ato mga sabagi ko mga Muslim, apian bago mga laulama si sa al-Mamlakatul Arabiya Saudiya. Pagani pakaisa bati antano so ini sembagirano nagyangot to pakaisa ka 6,000 agopat pulo agopat. Ay sumibaguna so Sheikh Abdullah bin Qaud dago so Sheikh Abdullah Abdul Razzaq Afifi dago so Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz rahimahumullah. Ay kaya pakaukit kinilapit ang to pakaisa na tigyan na hal yajuzu lirajuli an yasmaha li zawjatihi an tusallima ala asdiqaihi inda ziyaratihim lahu fi manzilihi mujarrada salam duna an tajlisa ma'ahum. At yan napakaisa ka nagirami-ami sita ko mama so mga layok yan mga ginawa niya nakapakaya pakisalam yan ko mga pakisalam yan ko karuman yan pero niya lewing kasiran nasalamang kasiran BTRN kasiran na kapakaya ito ang taakadi. Gibuat yan nakasalaman yang kirang, kenapa kira pakai pag-istorya, kenapa paguntod ko ubay Iran, kagi matagyan mga layok, kenapa niyan mga pagari. Nagyan na ipag-isa ang otuam ya kaisa na. Ini sembago na ngay mga ulama na tigira na la yajuzu lahu an yasmaha laha bimusafahatihim idha kanu ghaira maharimin laha. Di kapaka yobanian payagi, yobanian iugi si karomanian na komos niyan so mga layok yan, amisita. Wala yajuzu laha musafahata ghaira al-maharib. Di pengkapakay ka amama o banga komos so babayak na bangka maharam. Walau samaha laha zawjuha bidalik apya panmiya pakay raka. Apia pen ini iugerkad saka aba ini iugerkad ni karomang ka kumusta ka na di nga silang kumusta di kaong kiswa-swa na lianna ta'ata fil ma'ruf kagi aya po pagunutan ka kikaromang ka pagunutan ka ko lalagi inaakala lalagi maka lalagi anda ba ini nasalakaw ka na subuso mapia so pagasupak si ko agama na di ka pa unutan. Wa musafahatuha li ghairil maharimi muharramatun. Yang tua kakumusang kaababay si iku mama na banga mahram na haram apya kami alokas. Apya alokas ka panababay niya di ka pa kayo banga kumusa so na bangka mahram. Amma mujarradu bid'iha iyahum bisalami fajaiz. Amay pangawgibo akasilaman niyang kira na ipanguraw niyang kira so salam nakapakay. Kenapa marata? Idza kana duna khudu'in fil qaul. Na ya syarat yan ubang karono ka. Katiro ka. Kapakay mapit na aka ang auto bisite karomang ka. Na piray miya misita o di na piray melayok adamate na miya kuwaw layok so karomaw layok yan. Mana niyan na dinggaw prono ka suarang ka may ko sila maka. Miya kadakdakal mabang sa miya mga pagkasimatan wagira na bisita mama na naolom yun din subabay na makipag-istorya din na makisindagd na singa-singa eran din na lagi din no mga laki ang mga matag ginawa karuman yan na lagi dito na miya kalala karibatan na upama ko mafit na ka na problema ito at kasira fi salami ma'amuraatil hijab mana niyan na agibo ka salam ka na panapatot na di ran mailaya buka, di ran mailaya ligka, di ran mailaya
barukan kay patut na nakanikab ka, nakahijab ka o ba nga sila sa mga bisita, mga layo ko karoma ka. Yanan mga bangsa mi, lalayon tanong di mandiskas ay sa malapit na apsigadraktan ako mga darpatan na papatayan na tao di piruguan. Nagira di tanong pananggila sa ngaya ektilat. Makasusumbor din sa mga tao. Nagira ko na layo ka di makapagkaagaw o layok so karoma o layok yan. O di na pagkapatay o layok so layok yan ang sabab kay karoma niya. May kadak-dak la papatay. Lagi na ako ito di mamupan ng gila si ko mga pada madyal na iapsuan niya na nabubutaw na niya si karoma niya na gusto mga pada mga mama na di niya katawan na kalabitan. Allahu Akbar. Nagyanan mga bangsa mi kapamatiatan no si isang ay mga pakay sa ka o bakalo-kalo na anap ka si mata no karibatan no malulutan no na pakikompare no si isang ay pamaka pangatutukan no di na pamatian no na pakikompare no na makasapar no sa marata. Na di mi bulog ang otopit na daa pirugu daa tumuga arugo kagya tinggal bakta no pamako sa kay barat na nasiringan ka naginawain ka ipag ka di makipagunot sa salakama mao di na di makikumus ko mga layo ko mga layo kay karomanian o di na pagunot kiran paginsert kiran di ka pa kay knabatan ng mga malaikat knabatan ng kinuan sa sahwa. Pada panapakay sa ambatian tano na numero ay ka-8 sa 80 agutelo. Ay sa may bago na si Sheikh Abdullah bin Qaud, si Sheikh Abdullah bin Ghudian, Sheikh Abdullah Abdul Razak Kafifi, ako si Sheikh Abdul Aziz ibn Abdillah bin Bas, rahimahullah. Na panakinilapi at ang ipakay sa natin na fi imra'atin tusallimu ala ibni akhi zawjiha. بوجهها وإني عندما شفت ذلك سألت عن السبب وقيل لي إنه لا يوجد أي نسب يجعلها تسلم عليهم بوجهها إلا أنها محبة قلب وإنها تسلم عليهم منذ صغرهم حتى الآن وهم رجال. السؤال هل يجوز ذلك وما هي محبة القلب وما الحكم فيه؟ Ay manaw to mga bangsa mi nagye ko na to sa katobabay na pasalaman niyan so mga wata o pagari o karoman niyan. Mana na so karoman niyan na mga wata o pagari niyan. Ang mga mama napsalam niya siran. Na isa sa nguriang kira na punta liyan na daba niyan kombong. Nagira tingin na may lek na, tingin na mga pakadati niya, pagkabubayan niya ng mga wata. Na tingin na pa kayo sa kanroon, nakapakayo to. Pagkabubayan ka, so ano ba ini na mga pakiwataan ni karumang ka? Mga pakiwataan ni karuman niya. Mga wata o pagarin niya. Na inis maguna ngayon mga ulama na tira na di ka pa kayo ko babayo ba niyam sila mas mga wata o pagari ikaruman niyan. Piya nga babaligan. Mana sa mga pakiwataan ni karomang ka, mama, kaya baligan, na di ka payo bang kinampakilay na buntal ka? Di ka pa kayo bang kasiran di ikumusan? Di ka pa kayo, ayaw bang kasiran di ipagunuta? Piya nga babaligan na matag pakiwataan ni karomang ka. Kanaba niyang pagari. Naeman na niya na isa ko mga ito siran na ka pa kaya siyuman kasiran, kaptan kalimayran, pagarkan kasiran. O gaid na anda ni kabaligi kiran ang baloy siran ng mga mama. Di din ka pa kayo ba nga kiran pa ilayin sa aurat ka, di din ka pa kayo ba ang banga siram kumusa, bakas kiran di ipake single ko darpa knaba adna pediyo. Yanan mga bangsa mi mga urip no Allah ini sembe kunang auto mga ala ulama balasan tanong Allah sa madaklama pia sabab si sang tua pangali ago pagalangan so fitna na suden so agama tanoy miangali inalangan niya so fitna balasan tanong Allah sa madaklama pia assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.